Tekapo guys. Vlog ko lang. Lake Tekapo Church Monument here. See guys, the church is here. It's just a small church. Libutin man natin para naman makita nyo guys. So it's my first time. Lang ng simbahan dito. Yan. So, konti lang ang mga bisita ngayon. Today is Sunday. Yeah. Kalamod muna. So guys, ito yung view nasa likod. Yan. Yan ang view sa Lake Tekapo. Ito yung Lake Tekapo. Tapos dyan naman ang simbahan, no? Famous na simbahan dito sa Lake Tekapo. Dyan ang Lake Tekapo guys. Madalas makikita nyo sa mga ibang vloggers nag-vlog dito. International, no? Kahit sino-sino yung mga nagpa-vlog dito. Check nyo din sa ibang channel. Sa ngayon, yun lang muna. Short film lang tayo, no? Pinapakita ko lang yung Lake Tekapo. Tsaka first time ko din nakapunta since I came here in New Zealand, no? At this time, close border pa tayo, no? At wala gaanong tourist nagbibisita dito. Meron, pero gaano lang, konti lang. So at this time, medyo sunny, magandang araw, hindi malamig, which is a good timing for me to visit here. At saka very refreshing guys. Shout out sa lahat ng nanonood dito, no? So hindi ko lang iisahin. At saka thank you sa sumusuporta, yung laging nandyan sa nakaantabay sa channel ko guys. Salamat sa inyo. Yun lang, travel lang muna ngayon, sa ngayon. So just enjoy and have fun. Chill lang tayo ngayon guys. So dito sa Lake Tekapo, which is really nice place.
ito lake, isa tong lake. So, pinalipad ko na yung drone, nakita nyo naman. Yun yung ang view ng isang buong Lake Tekapo, no? Shoutout ko pala si John Byrne, nasa South Korea. Yung kapatid natin si John Byrne. Shoutout sa iyo diha. Dong, John Byrne, amping diha. Okay? See you guys. We are going back now sa ano namin, sa sasakyan namin. Medyo malayo-layo yung lakarin namin, andun pa sa kabila. Okay. So, malinis ang lawa. So, yan yung Lake Tekapo. Blue na blue yung ano, no? Kulay, oh. Masarap tignan. Very wide ang lake. Ang lawa. Okay. So ito yung Lion International. Wishing wells. Wishing ano pa dito. Pwede ka mag-donate dyan. So kung gusto nyong kumain habang pagod kayo, may maraming restaurant din. So kung gusto nyo makatipid, pili lang kayo ng pagkain, sarili, okay lang. So ngayon, hanap kami ng panibagong puntahan. So kung nakikita nyo, walang masyadong bumibisita dito, konti lang mga tao. Ito yung tinatawag nila na observatory. Window shopping lang ako guys. Wala akong pera.